1 year naman din nakalipas since nag-upload ko no kay katong last pa na video kay katong reaction video sa Red Velvet, then katong last video sa series kay ako pang birthday last year. Welcome to a day in the life on the internet number 10. A lot has happened since last year. Eventful things have happened too. Well, personally, oras na po rin para ma-active po niya itong YouTube channel, no? Comeback na sa ng Blackpink. Uy, 2 years na ba itong last kung sa kaya sila itong 2021. Gasto ba kayo daw og kuhan, ani? Budget, Jisoo era daw kay daghan na daw line si Jisoo. Ano ba ang chorus kay Murag pareha og tono sa Mommy, J-Park, minawaragot. Oh, Jinlisa rap, oh. English yun ang rap. Oh, diba? Rapper Jin, yung Jisoo, oy. Rosé, Rockstar, oh. Sa tong gitara ni Rosé, isang brand to. Oh, dance break. This one, ayos man na part. Ratata daw. Really single pa man daw to. Ang album daw kay September 16 pa. Was it ang title track no? Kanina kanta, it's fine. Sounds fine. Sounds cool. Pero tangan yun ako ang title track anak kung it fares better. O ang album, oy. Naman na to ng album sa September 16. Kamusta ako mag-react ta? Happy 4th anniversary day sa Luna no. Daga na kay taginastan na group. Napay Stacy, napay Kwan katong bagong grupo. New Jeans, tanaw na ko atong pag-debut nila ba, attention nung doon, tanaw na ko ba, pa ni mga member na niya, tanaw na ko kung saan ipanganak ang oldest, 2004, youngest 2008, mga ito, nag-atbang sila sa New CD niya, ang girl generation kay 15 years na sa industry niya, ang youngest sa New Jeans, 14 years old, what? Nag-abot ang magkaibang generation sa K-pop, second gen o fourth gen, fifth gen na ba? Sarbang gen ron, second generation. Will produce juga yung hype ko sa New Jeans mo. Number 2, pag sa kuan sa ilahang Billboard ay dili ka ng music chart. Number 1 ang attention. Ang ilabay yung mga kanta no, murag ka ng SM na kanta tapos ang producers ka ng western. So naagyo sila appeal sa kuan. Mas na sila appeal sa mag-expand sila sa western. I hope they do. Anyways, nako story ba? Try mo anang sakay mo jeep no. Kanya kasakay nimo ng someone na murag dili gud nimo ka nang murag suot yun na friend. Murag ailan nimo siya pero dagan pa kagwa ni balan sa iya murag dili gud mo ka nang murag pinaka close friend. But kung mo-apply ba ni sa dili introverted o sa tanan. So magduwa-duwa ka kung pansino nimo siya. Hindi mo siya pansinon mo. Ana din ka duko, tanaw din ka sa gawas, tanaw din ka sa mga ubang pasahero. Muang the direction of your eyes dili saya padulong, in the direction of your head dili saya padulong. Then if you decide na pansinon nimo siya, so you say the usual na hey, hello, uy, musta, uy, you say a random story na murag makarelate mong duha. Nakakuha na ba ka itong nahuman na nimo tong gipahimo ni like that. Then after that to kung nangyari nang wala mo yung mga istorya na human na to inyo murag gamay yung story na makarelate mong duha. Then wala naman yung istorya. So murag na mo mag-act na di mo magpansinay. Wa nimo siya itagad una unsa ba. Tanaw na pud ka sa gawas, tanaw na pud sa laing pasahero niya. Isip na pud ka magpuna-una na pud ka unsa imong pwede mo may istorya saya kay dili pud kayo mo close. So we make the effort na istorya gyud siya. Sometimes kanang try mo kanang kailan nimo no, then kwan jud ka kanang di jud ka matanaw saya para di mo siya i-try pansinon ba niya kanang happy na ka mo na sa jeep dito ni sa pansinon then anak ka hi hello uy kaila uy naman day ko asa man ka padulong diri lang ko niya kwan munawag day ka sige diri ra ko you know what I mean. Naka-try na ba mo ana o ma-apply ba na sa tanan or ma-apply ba na sa mga introverted lang na tao? I don't know. Kana po lagi may ingon tao ba diri lang ko o diya lang ka tindog diya. Joke lang. Anyways, comment daw mo kung unsa inyong gusto makita sa next video. Kanang mabuhat ra po nato ha. Okay. Naman ko isa ka video na nag-facecam ko no. Abot lang kung mag-facecam to sunod. We'll never know. Malay mo. But anyways, you do you. Keep an open mind. Goodbye. Unta dili. See you next year. Walay reverb.